Hello everyone! Welcome back to my channel. Ngayon magluluto tayo ng napakasustansya na sabaw. Ang lulutuin natin, sinigang na salmon. Ito lang ang kailangan natin guys. 1 kilong ulo ng salmon. Gagamit din tayo ng hinog na kamatis, siling pangsigang, bitchin, optional lang. Gagamit din tayo ng sibuyas, patis, paminta powder, sitaw, labanos at talong. Gagamit din tayo ng tamarind powder at dahon ng kamote. Hiwaon lang nato ang mga panahon guys. Mag-umpisa na tayong magluto guys. Maglagay lang tayo ng kunting mantika sa kawali. Lagay lang natin yung sibuyas. Tapos, ilagay na natin yung kamatis. Antayin lang natin guys na madudurog yung kamatis. Para yung sabaw natin sa sinigang, mag-orange-orange siya. Para malasang-malasa. Ilagay na natin yung isda. Maglagay lang tayo ng patis, bitchin, paminta. At maglagay lang tayo ng tubig na aayon sa dami na gusto niyo. Takpan lang natin hanggang sa kumulo. Ilunod na nato ang gulay guys. Ang talong, labanos, sitaw, at yung siling pangsigang. Tapos, ilagay na natin yung tamarind powder. Pag nakulangan kayo sa patis, dagdagan nyo lang. Kailangan guys, patis talaga ang panimpla ninyo sa sinigang kasi mas malasa siya kaysa asin. Takpan lang natin saglit para maluto yung talong at sitaw. Tikman lang natin kung ano ang kulang.
Sarap. Sakto na yung lasa niya, guys. Tingnan nyo, guys, oh. Pag ginisan nyo yung kamatis, yung ano nyo, yung sabaw, the orange ang kanangkuan, kulay niya. Tapos, ilagay na natin yung dahon ng kamote. Tapos dahan-dahanin nyo lang paghalo, guys, kasi ang ulo ng salmon dali ra siya makuan. Dali ra siya madurog. Tikman lang natin ulit. Perfect. Patayin na natin, guys, ang apoy kay malata ang gulay. Ayan na, guys, tapos na tayong magluto ng napaka-healthy na sinigang na salmon. Sana kung sundan nitong recipe na to, sana magugustuhan nyo. Amping po kayo lagi. God bless!